Okay mga credit tips, good morning, good afternoon, and good evening sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa facility ng Crediball Python's Reptile Farm dito sa Marikina. Nandito tayo ngayon para pag-usapan ano ba talaga yung pinag-aabalahan ni Crediball Python. So Crediball Pythons, kaya naman Crediball Pythons yan, maririnig nyo mamaya sa explanation or baka narinig nyo na sa explanation dati ni Sir Benedict kung bakit Crediball Pythons. Pero doon pa lang sa pangalan, maririnig niya yung pangalang ball python. So ano nga ba ang ball python? No? So kung tatanungin tayo, ang alam natin sa ball python is hindi naman gaano karamihan, pero syempre inaral natin yan. So ilang taon din natin inaral yan at hindi yan nakukuha sa isang araw, isang linggo, isang buwan. No? So taon na ang ginugol namin sa pag-aalaga ng ball pythons. Okay, ang scientific name ng ball pythons ay Python reduce. No? So kung tatanungin, ano ba talaga ang mga pangalan ng ball pythons? So ang tawag sa ball pythons ay royal pythons at saka yung ball python. Ang ball python ay isa sa mga pinakasikat na alagaang ahas. No? Kahit sa Amerika, sa Europe, dito sa Asia, sikat na sikat ang ball pythons. Pero bakit ba sikat ang ball python? Ang ball pythons, isa sa mga pinakamaliit na python sa buong mundo. No? So meron tayong mga maliliit, pero kung tutuusin, isa ang ball python sa mga maliit and medyo may kapal, no? Na maganda alagaan. Okay, so ang ball pythons, kilala yan sa pagiging paborito ng mga mahilig sa hayop. No? Bakit ba ito naging paborito? Kasi ang ball python, humahaba lang yan hanggang 5 feet, 6 feet, no? Malaking-malaki na yan. Pero regularly, yung mga adult sizes ay mga nasa 3 feet lang. No? So kung tatanungin, isa ito sa mga paboritong alagaan kasi napakaliit ng mga requirements na kailangan para dito. Where do ball pythons come from? Ball pythons originally come from Africa. So from Africa, maraming nag-uwi niyan sa mga kanilang bansa. And then from there, doon na dumami yung population ng mga ball pythons in captivity. No? So may mga nakapag-breed na. No? So, pero siyempre hindi naman yan magsisimula sa bahay. Nagsimula yan sa pagiging wild caught or galing sa wild and then doon na inalagaan and then naparami. Are ball pythons venomous? Okay, ball pythons are non-venomous. So safe na safe. So kahit itong hawak ko nito, matuklaw ako ngayon ng mga 100 times. O sabihin natin 1,000 times pa, hindi ako mamamatay. O ganun lang sa kasimple. What is their temperament? Okay, so the temperament of ball pythons, kaya sikat ang ball pythons, kasi kung titingnan niyo naman, napakabait. No? So ganito talaga sila. So ang temperament ng ball pythons is masasabi natin kalmado at hindi sila jumpy o hindi sila magugulatin sila pero hindi sila basta-basta manunuklaw. No? So kung titingnan natin, ganito siya magulat. Yun na yun. Ganito siya magulat. So may times na iilag pa sila. No, so ganyan talaga yan. So ang ball python, kaya sila tinawag na ball python kasi pagka natakot sila, umiikot yan, bumibilog yan or tinatago nila yung ulo nila sa loob ng pagkakabilog ng katawan nila. So kaya safe na safe alagaan ang ball pythons. How often do ball pythons shed? Okay, sa pag-shed ng ball pythons, pwede kasing ano yan iba-iba. No? So ang shedding ng ball python, ibig sabihin yan, katulad sa ibang ahas, ibig sabihin pag nag-shed, lumalaki yung ahas. No? Ibig sabihin, yung damit nila, nagiging maliit na, so kailangan nila mag-shed. No? So pagka lumalaki sila, dyan nangyayari yung shedding. So yung cycle of shedding na yan, it could vary. No? Not necessarily, or hindi ibig sabihin na marami kayong magpakain, lalaki yung ahas nyo. Parang tao rin yan, may maliit, may malaki. How can fast a ball python move? Okay, kayang habulin ng tao. Pagka naglakad, pagka tumakbo ang tao, kayang habulin ng tao ang ball python. Kahit gano'ng bilis subukan ng ball python gumalaw, hindi siya gano'ng kabilis. So kung titingnan natin, nasa mga 1 kilometer per hour lang siguro, no? Nasa ganyan lang siya. No? So mabagal lang talaga. Sir, what is the average adult size of a ball python? The average adult size of a ball python, no? So kung tutuusin, mas malaki ang females kaysa sa male. Kasi yung female ang nag-iitlog. No? So pagka nabuntis ang ahas, hindi yan kakain ng ilang buwan. No? And then hanggang sa mag-itlog yan, pag nasa wild sila, hindi pa rin nila iiwan yung itlog nila. So kasama pa rin nila yung itlog na. So kailangan talaga maganda yung size, maganda yung health.
para kapag yung time na mag-breed sila, hindi basta-basta babagsak yung katawan nila. So generally speaking, yes, mas malaki ang female sa males. Pero kung tutusin, katulad nga ng sinabi ko, iba-iba, parang tao yan, may maliit, may malaki. So, get ball pythons here. Ang ball pythons, tulad ng ibang ahas, wala silang tenga. So kung tutusin, wala silang naririnig. So, pero ang para maintindihan nila kung ano yung nasa paligid nila, gumagamit sila ng senses nila para kung kunyari nasa isang lugar sila, no, meron silang naamoy or na-feel na vibration. No? So yan yung pinaka heightened sense nila, yung smell at saka yung sense of touch, no? Touch. So, how can you tell if a ball python is stressed? Pagka ang ball python ay stressed, hindi yan basta-basta mahahawakan. So medyo mapapansin mo, kada kapa mo, medyo umiilan. So mararamdaman mo yan pagka matagal ka na rin nag-aalaga. No? Pero generally speaking, ang ball python or any snake, dapat alam ng nag-aalaga kung yung ginagawa niya ay nakaka-stress para sa ahas o hindi. About the food, sir, do they eat frozen toad or ready? So for this facility, Crediball pythons, hindi po tayo nagpapakain ng frozen. So pinapakain natin ay yung mga buhay na daga. Pero generally speaking, wala pong problemang magpakain ng frozen na daga. As long as yung daga na pinapakain nyo ay pinatigas ng buo or frozen ng buo, hindi yung kinatay, hindi yung tinanggal yung ulo, hindi yung tinanggal yung dugo. For the last question, how long do ball pythons live in captivity? In captivity, ang average lifespan ng ball python ay 20 to 30 years. Pero ang record, no, ay umabot ng 47 years. So kung ito alaga ako ngayon, plus 47 years from now, ilang taon na ako nun? Secret, no? Ang tip ko sa inyo, kung gusto nyo matuto, manood kayo at mag-subscribe sa Crediball Pythons Reptile Farm. Okay mga Credibits, kumabot na naman tayo sa point na kailangan natin paalam para meron pa tayong mapag-uusapan sa mga susunod na araw. So, gusto ko ipaalala sa inyo na ang pangalan ko po ay si Marco at dito sa Crediball Pythons Reptile Farm, we are creating possibilities. Okay? Bye-bye!